Previously on Rewind, a throwback podcast. Thank you, let's welcome, eto na, kinikilig ako, Sir RJ Nuevas. Hello, Sir RJ. Hello, hello, Jimpy. Hello sa listeners at watchers mo. Uh, basically, the concept ay tatlong sisters na namatay yung isa. At uh, so, yung mga nakapaligid na sa kanya, ang mga suspects, sino sa mga ito ang pumatay? Ano, sinusulat na namin siya, parang, it's, parang, nakiliti kami na itagbubul tong si ano tong si Jeneline, parang ganon mm -hmm. right from the start we designed it that way mm -hmm. na epic um bago matapos ang week um ah uh, itong week na to ang pagbibintangan itong karakter na ito pero ba uh, daming lalabas na mga na mga clues kung bakit siya motivations nasaan siya that night etc etc so siya ang pagbibintangan before matapos ang week kailangan ma-out na siya na as a, as, a, suspect. Kasi magpapasok na kami ng panibagong suspect. Who killed AS3? Di ba? Yun naman din talaga inabangan ng tao. Tapos, we make sure lang din na, ayun, um, isa sa ayokong ayoko ay ang mga characters na one-dimensional. Yung magsisimulang mabait, matatapos ng mabait. Kung napansin po, ganun ng formula namin. merong kaming, meron kaming character Ah, para siya ang mata ng audience natin sa pagpasok ng bundong ito ng mayayaman at uh -huh. at ana-amaze, parang kasabay noon ma-amaze ang audience, 'di ba? Of course, ang paborito eksena Sir RJ ng apat uh -huh. na ito ay ang makasaysayang saysayang hagdan, yes. tubarel, to tohabulan, <laughs> di, 'di ba? Bigla-maleta. Bigla-maleta. Oh, hindi oh. alam ng maid ko ano gagawin sa maleta. <laughs> Pag napunta tayo sa mga favorite scenes ko, yung yun talagang nagalit si ano si Elaine kay Barbara na si Yes. Di ba? Ano rin yun, planado rin yun na pinapangarap lang niya masampal tong babaeng to dahil ang taray-taray. Ang final killer ay si Attorney Boris. Sabi ko, yung galing naman nito. Pinalakpakan ko talaga sila. Nakakagulat talaga ang, uh, ang, ang ang naging reaction sa Widow's Web. It started, it restarted it again. Um, kaya nasundan na nga ng Royal Blood. So deliberate na Sir RJ that there will yeah. be a follow up at ganito sa Royal Blood. Yeah. Um hindi lang um hindi lang deliberate there's there's also that question or hope na magkaroon ng widows web part 2 yeah. bago nagkaroon ng Royal Blood. Um we are kinda hoping kasi ang ganda nga ng reception at pinupuri naman kami na ang ganda ng reception ng widows web at parang nababanggit na we can have Widows Web Part 2. Parang ganon. Mm -hmm. So, nakakatuwa. Um, pero nangyari na nga yung Royal Blood. Mm -hmm. you know? so, kayo, yes. Okay. Okay, so, okay. instead na Widow's Web Part 2, gumawa na lang kayo ng bagong genre in the same, ay, bagong drama in the same universe. Yeah. Um, ganito ang nangyari dyan. Um, um, hindi pa, Basta ano lang um, it it just started with me having this premise in my head na parang what if ang isang mayamang lalaki hinanap ng bas bastard son niya to tell him na help me find who my who among my children is my killer. Mm -hmm. Tapos tum tumanggi yung anak the following day namatay yung father. So guilty-guilty itong guilty bastard son na parang oh my god, hindi ko natulungan yung tatay ko. So hahanapin niya yung killer ng tatay niya. Yun, premise ko lang yun ng pagpa- papatulog na ako, ah, ganda ng premise na. lahat kasi na naiisip kung premise or concept, isinusulat ko sa cellphone ko para hindi ko makalimutan. Okay. Siguro mga ano, a week or two weeks after that, bigla na nagsabi na, ay, um, kailangan natin bigyan ng show si Ding Dong as per his contract. We need to give him uh, a show this year. So, isip kayo ng concept. Uh, um, so, sabi na lang namin, Uh, ang na lang si Ding Dong kung ano ang gusto niyang concept, anong gusto niyang show. So, ang sabi ni Ding Dong, ang gusto niya yung Succession. Um, alam mo yung uh, TV show sa Amerika, yung Succession, yun. So, yun ang sinabi sa amin. Sabi ko, ay, pwede kung ano, pwede kong i-marry yung Succession concept tapos yung murder na naisip ko na mm -hmm. ano. Noong pinag-combine ko, gumawa ako ng uh, one page na storyline, pina-approve namin kay Ding Dong. Nagustuhan naman ni Ding Dong. So, uh, dahil doon, binuuna namin yung, uh, yung full-blown storyline uh, with uh, with the ano na with the other characters kung sino yung mga magiging anak kung, sino, kung anong klase yung tatay etc etc so doon na pinanganak ang royal blood Yun. so from the get go siya na talaga sinapoy because it yeah, was a concept for ding dong Yep, yep. Oo. Ito yung sinasabi ko na there are times na uh, gumagawa kami ng concept for our uh, contracted actors dahil kailangan bigyan ng show. Mm -hmm. you know? So dito na nagsimula ang Royal Blood. Yun po ba talaga ang original title, Royal so, Blood? Ang, ang, ang original title ay Bad Blood. Kasi si, si, yung character ni Napoy, dahil anak siya sa labas, lumaki siya sa hirap, medyo masama ang ugali niya, medyo magnanakaw siya ng una. Ah, uh, kaya sinasabihan siya na ikaw marumi dugo mo eh, ganyan-ganyan, kaya bad blood. Tapos mm -hmm. ayaw nung ano, ayaw nang sa taas baka daw mahirap ibenta because of, of the word bad, parang ganoon. So ginawa na lang ano, uh, royal blood. Tapos ginawa, nauna yung naisip ko yung title na royal blood bago ko naisip ah gagawin ko silang ng lahat na royales kaya royal blood. Royal bad. blood. Mhm. Mm -mm. mm Then of course, the other characters na crafting yung mga like of course Diana, Margaret, um mm -hmm. ano nga pangalan ni ano? At ano, babalik lang tayo. Doon sa windows. Ah, Widows... yes, go Okay. Doon sa lagi nang nilalagyan ng design. Doon sa windows web dahil siya ay windows, ginawa namin mga famous Widows. Si Jackie. Oo, oh. oh, si Jackie Onassis, Barbara Bush, 'di ba yung mga parang yeah. Gano? Oo. Um, yun, lagi kami, si Hillary Clinton. Ginawa namin palang, oh, sorry, ginawa pa pala namin first ladies. Mm -hmm. Oo, si Hillary Clinton, uh, Barbara Bush, Jackie Onassis. Hindi ko na matandaan kung, kung, merong, pres, kung merong first lady na Elaine. Uh Hindi -oh. <laughs> ko na matandaan. So, tapos dito rin, sa Royal Blood din, dahil ginawa na namin royales, lahat pangalan ng royalty. Yeah. Yun, Princess Diana, Napoleon Bonaparte, 'di ba, yung mga ganon. Gustavo, merong King Gustavo sa ano eh, uh, somewhere in Europe eh. So 'yon, gumigimik lang kami sa mga names the end. Mm -hmm. Pero how did you parang decide na this is a, yung dynamics ng pamilya, nag may tatlong anak, tas ito ito sila. Christoph, uh, Christoph, Margaret, and Beatrice. Mahilig ako sa tatluhan ah uh, mm -hmm. anak Karenina. Yeah. <laughs> La Vendetta. La Vendetta. Mahilig ako sa tatlong characters kasi ang sarap paglaro. Ang, uh, wala kang choice kundi iba-ibahin ng mga characters. Isang masama, isang mabuti, isang nasa gitna. Pwede naman naging apat, kaya lang parang sobrang dami. Kapag dalawa naman, parang kulang, di ba? Uh -uh. Oo. So tatlo, with, the, uh, with their matching um, partners or spouses, So, dadami ang mga suspects mo. Kasi ang kailangan lang naman you have enough suspects to sustain the suspense sa pagtatanong. So 'yun, pinalibutan lang uh, pinalibutan ko lang ng mga characters. Pero importante din yung of course silang lahat, 'di ba? Kasi nga yeah. 'yung dynamics ng pamilya at saka yeah. sino yung pumatay sa tatay. Uh, saka ano, I love eh uh, ko parang ang pangit paking paking I love dysfunctional families. <laughs> <laughs> sa teleserye oh, sa teleserye. Kasi kapag pag, pag may dysfunctional family ka talaga, just ko punong-puno siya talaga ng conflict. Mm -hmm. Yun. So eh, sa, sa soap opera, ang kailangan mo, conflict talaga eh. Yeah. Yun. Napansin lang ako po napansin ko no kasi sa Widows Web, mostly mga ano sila mga bagong nagbibida si Pauline, si Ashley, di ba? Ito yung mga promotion nila from yeah. si Pauline mm -hmm. from being afternoon lead na, na promote uh -huh. na sa prime time si Ashley from uh -huh. being kontrabida. Pero dito sa Royal Blood ang strong nung casting talaga. Rhea Ramos, Mikael Daes, Megan Yang, si Lian yung medyo bago pero kasi nanggaling din siya from a successful team, di ba? Oo, apo sa langit. Ganito Nauuna nauuna ang pagbuo namin ng characters. We mm -hmm. have we already have the Dingdong character. Tapos nagbubuo na kami ng iba pa mga characters. Kinakailangan bigyan din si Rian dahil sa sa contract. So, nilagay siya doon. Si Mikael um right from the start si Mikael na yata dahil gusto ko naman siya sa love of my life. Yun. Sabi ko, ay, mag okay din palang umar ditong si Mikael. on Tapos, dahil you have Mikael at mag-asawa ang role, sabi ko, ay, ang ganda kong ano, Mikael at Megan, hindi pa yata sila nagsasama. So, na kaya naging Megan yon mm -hmm. Yun namang kunso, yung si Lian, um, alam ko lang na ano, alam ko lang na naging matunog siya sa apoy, na la na, uh, apoy sa langit, pero hindi ako ganun ka-particular sa capacity niya as an actress um, doon ako medyo, ah, oh, okay kaya siya, parang ganon. ah uh, pero na-surprise niya ako sa, sa performance naman niya. Mm -hmm. so, yun, yun ang history nung sa pagkakast namin sa sa we, uh, sa Royal Blood. mhm mm na medon kayong guesting then with Megan and Mikael no sa kanilang podcast about of course oh, sharing oh, your tri sharing the parang secrets and the trivia of oh, Royal oh, Blood oh. and their characters so, ang ganda nung kwento about the Alopecia plot yeah mm, -mm, mm, -mm. um ay, ko na rin ba yes. um yung Alopecia plot um usually in the morning i take a walk inside the village mm -hmm. um, pag naglalakad ako mag-isa, doon talaga pumapasok ang mga ideas. Yan, pasok ng pasok ang mga ideas. Tapos, inililista ko lang siya sa cellphone. Tapos, mini ko yung ano, mini-message mga writers ko, oh, we will have a character na may alopecia. Isa pa sa naisip ko na abilin uh, ko sa mga writers ko, paniniwalain natin ang audience na na anak ni, ni Cleofe, si Margaret, pero ang totoo niyang anak ay si Emil. Yes. Parang uh, uh -huh. oh. so mahilig ako magbilin sa mga ano sa mga writers ko. So, ah uh, yung alopecia. yung alopecia, bag uh, naisulat na ang week 1. So nag nag media con na um nilapitan ko si Rian. Sabi ko, Rian, okay lang ba sa may alopecia ka? So yes, okay, walang kagatul-gatol sa so, mga Okay. Uh, so natuwa ako kay Rian. Wala siyang pagkalam ko ng magiging itsura niya, 'di ba? payag siya doon sa may alopecia siya. Kasi pag tumanggi, pag tumanggi si Rian na may alopecia siya, iaalok ko yun kay Megan. Aha. Kasi ang queen di ba, beauty queen, pero may alopecia, di ba? Mm -hmm. Uh, ano? Eh, pumayag si ano eh, pumayag si Rian. So, sa kanya napunta may alopecia. And, um, yung pa, ano yun? Uh, nung naisulat namin yung script, kabilin-bilin ako sa production, walang lalabas kahit saan na may alopecia si Rian. Uh, pagsabihan nyo ang artista, pagsabihan niyo ang mga makeup artist nila, ang mga stylist. Kasi alam mo ba kung sa nagsisimula ang mga ano, chismisan? Ah. Makeup artist at saka mga stylist. Ah. So, kabilin-bilinan ko, walang maglalabas ng tungkol sa may alopecia si, si Rian. Tapos nung ano rin, nung kinuhanan na nila yon Uh, si Mads Aguilar yung yung gumagawa ng mga content ng ano ng yes. ng show sabi ko Mads wag mo kukuha ng video si uh, si Rian na may alopecia siya wag mo siyang gawa ng content ng before the airing buti na lang nasunod kasi talagang nawindang ang ano na may alopecia siya yes. <laughs> mm -hmm. yun um yun yung mga bagay na nakakatuwa kapag naisip mo tapos poprotektahan mo talaga para ma-deliver ng tama yun ang trabaho mm -hmm. ko bilang showrunner or uh, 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 consultant to, to to protect the show at mm -hmm. all costs. <laughs> grabe Yo. surprise naman po talaga yan di ba nag ano pa yan uh -huh. nag trend online si uh -huh. Ria uh -huh. na parang ah ito pala ang kanyang uh -huh. sikretong malupit uh -huh walang ano, walang pahaging yun, walang clue, walang, may nakakapansin na, ay, nag si Rian. Pero, iniisip lang nila, dahil mayaman, ay, eh, di magwig ka, parang gano'n. Oh, oh. mm -hmm. so, Pero ang isang nakakatawa din sa kanya, yung may ala-alaga siyang ahas. <laughs> <laughs> na hindi na namin nasundan. <laughs> Ah, oo. Oh, oh. Ah. Oh, isang -isa lang yun, di ba? Mm-hmm. Inistop ganun ka-weird itong pamilyang to. Oh, oh. Na, si, tonto naman, si, Tonto naman, may alagang peacock, di ba? Ngayon, oo. Oh. <laughs> Yoon. Tapos so, si, Mik si Mikael, ang supposed secret niya, di ba? Yung parang meron siyang best friend na oh, niligwak. Mm -mm, ligwak na dahil wala na... Um, kinakailangan um, alam mo ba na week 1 pa lang dahil mataas ang ano mataas ang rating niya week 1 pa lang pinag-uusapan na na maganda yan i ano i-extend dahil okay ang rating niya week 1 pa lang Kasi lang kasi merong Love Before Sunrise na kailangan lumabas at a certain date dahil doon din maglalabas ang view Ah yeah kasi oh, ano oh so hindi um, kami makapag-extend okay. Ang mga natapong din na hindi ko na discuss doon sa uh, podcast ni ano ah, uh, ito yung isang natapon na, na na thread. Palalabas ang kwento sana palalabasin namin na si palalabasin namin si Margaret, may kinakatagpong lalaki. yon mm -hmm. Yun palalabasin namin na may kinakatagpo siyang lalaki. Tapos nakikita ni ano, nakikita ni ni Louis. Si Louis sinusundan si Margaret uh, mukhang may ano mukhang may lover ang ang mami ko, ang stepmom ko. Tapos nung nakita niya yung lalaki, pinagbubugbog niya ng ano, pinagbubugbog niya ng bat. Tapos Uh, yung lalaki yon is actually Margaret's doctor para one, to establish yung sa alupit na kinukonsult na sa alupi niya. Two, the scene uh, kinakailangan to establish na kaya pala maging violent ni Louis kahit Louis. Ba, uh, Mm -hmm. Tapos, uh, dumating yung jowa ng doktor. Bading. So, bading ah. pala na, doktor na to. So, uh, pinapaniwala namin ng tao na uh, may, may kabit si Margaret, tas bading. Tapos, ang kasunod doon, reveal na ang may kabit talaga ay si Andrew Castor at ang kabit pa ay si... Si yeah, Leah um isa sa lagi naming style yung papaniwalaing kan dito tayo pupunta pero actually dito ang ano ito ang talagang pupuntahan natanggal yung ano ang gulo na yon saya kasi ang ganda parallel no oh, oh, makeup oh, oh. akala mong kabet yung banay yung isa ang may ano oh, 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 oh. Mm -hmm. so sayang may mga ganun na nawawala yeah yung ke, yung ke Aidan din, diba ang ganda nung ano nung possibility kasi ang dami ring nang hula niyan, 'di ba na? Yes. Shocks man ako eh kung siya yung ano, killer. Oo, oh, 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 oh. uh, isa naman din talaga sa pumasok sa isip namin 'yon. ah uh, at itutuli pa rin naman sa um, originally ang killer talaga ay si Archie. Iniisip mm -hmm. namin na hindi siya pag paghihinalaan kasi uh, may mental problem, 'di ba? Uh -huh. ng audience. Sabi, ay si ano 'yan, si Archie 'yan. Sabi, ay, nahulaan ni eh. ibahin natin ng ano, ang killer. So iniba nga namin pero dapat uh, dapat ano yon itutuli pa rin namin na accidentally um yung yung ice na nagamit para sa wine ni ano uh, ni, Gustavo. ni Gustavo ay nalagyan yun ng ano ng lason. Mm -hmm. Kaya kaya kami kaya kami nag-establish ng eksena na si Archie gumagawa ng shake, remember? Yeah. Oo. So, gumagawa siya ng shake, gumagawa siya ng mga ice na gano'n. So, nalagyan niya ng um, nalagyan niya ng eye drops ang ang tubig na ginawang yelo. Kasi ang eye drops can kill. Eye drops are poisonous. Mm -hmm. so, so, dapat, meron kami eksena na nalagyan ni Archie ng laso yung um uh, ice cubes at yun ang, a uh, yun ang pumatay kay Gustavo at nalaman yun ni ano ni ni Diana. Ayana kaya meron sana kami eksena na siya ang aako ako ang pumatay sa kanya just to save her son. Mm -hmm. So yun wala na rin yun. So ganun sana ang magiging pagsasara ng kwento ng Royal uh -oh. Blood if ever ano. Kasi ini-nagwonder uh -oh. ako dahil siya pa ang sympathetic ng character ni Archie, di ba? Na niyan kung siya ang killer pa no masasara. Hindi cha <laughs> imagine na po's dilemma hinahanap niya ang killer ng tatay niya, tapos malalaman din niya na anak niya si Archie, tapos, shit, anak ko ang nakapatay sa tatay ko. Oo. Oo. Di ang ganda-gandang moral dilemma for napoy? Mm-hmm. Yun. So, eh, hindi namin napuntahan. Sayang. Yeah. <laughs> uh Yon. So, pag napanood ko ng, ng audience, so matutuwa sila dun sa trivia na yon, di ba? Correct. Ang daming mga ano. Nauna mm -hmm. na yung mga trivia, no? Hindi ko ba lang oh, natanong oh. pala. Sorry. Siya pa si Tirso Cruz III as Gustavo. Yung, ang, ang ganda kasi ng characterization din niya, no? Pero, paano niya po kinaft yung pagpatay? Kasi dalawang beses siyang na-dead. Yeah. Di yeah. ba? Okay. Merong fake death at merong real death. Okay. Ganito yan. Um, pag nag ako ng death, dapat bongga ang death. Ayoko na basta binari lang, yung gano'n. So, um, nag-iisip kami ng death. Sabi ko, isip tayo magandang death ni Gustavo. So, um, naisip ko, yung, yung sa box nga ng magician na... Yeah. Uh, papa, dapat siya ang papapasukin, paglabas, may saksak na, yung parang gano'n. yon uh, yun, nag-isip lang kami ng how to ano, lagi ako may notes sa ano ko sa cellphone ko manner of death para kung paano papatayin ng isang character. So isa 'yon. Doon naman sa ano, doon sa may fake death kasi nga doon sa sa Widow's Web, lagi nang huhula ang tao na ay buhay pa yang si AS3, buhay pa yang si AS3. Uh ah. pinagbigyan ko sila na ah, okay, buhay pa to. Ang twist, buhay. Tapos so, syempre pag binigay mo na yung buhay pala siya sa binang ng audience, ah okay, makakampante sila. Kaya two days after, pinatay namin siya para magulat din ng tao. Uh -oh. Ang bilis ka eh. Uh, lagi kami doon sa And then, of course, choosing his final killers na dalawa pala to ha. Dalawa pala silang uh -oh. ano. Kung baga, uh -oh. yung isa may intention. Yung isa nadala sa intention uh -oh. ng isa. Pero gusto din naman niya. Mm -mm. Um um that game siguro mga ano one one fourth na inay papalabas namin at nahuhulaan nga na si Archie. Sabi ko magpalit tayo ng killer. Ayoko na si Archie ang killer kasi nahulaan na ng audience. Tapos oh, ano kaya ano kaya ang killer? Um ang una na pagkasunduan, tatlong yung tatlong anak ang killer. Yun ang una mm -hmm. na Okay. Oo. Sabi ko, ayoko, napaka-murder on the Orient Express. Ma mapupulaan tayo na napaka-murder on the Orient Express. Sabi, uh, nagkasundo kami, o sige, yung dalawang babae ang killer natin, si Beatrice at saka si Margaret. Mm -hmm. ang killer si Margaret at saka si Beatrice eh. Pero naisip ko, pag si Margaret at saka si Beatrice yan, walang dating kay ano, kay Napoy. Whereas kapag one of the killers ay si Diana na meron siyang unrequited love or unresolved love, yeah. ang sakit sa kanya kapag ang nalaman niya ang pumatay ay yung ano. So ginawa naming Diana and um, Margaret. Margaret na tamang tama, gahol na lang kasi kami talaga sa oras, isang eksena na lang yung ano eh, yung pinakita namin na Uh, uh, nag-usap si nag-usap si Gustavo at saka si Diana about the history ni Diana. Actually, one week pa dapat tatakbo yun eh. Nai-establish na ay si Diana pala anak nung ano nung niloko ni Gustavo tapos kinatago-tago ni Diana yon mabubuking ni Margaret, so mag-aaway na naman sila, yung mga ganon. So, one scene na lang, mm -hmm. wala na kaming time. Naubusan kami ng time. Mm -hmm. Pero ang ganda-ganda nung, sa akin, gandang-ganda ako sa nangyari sa karakter ni Diana kasi, dahil yun nga, in-establish siyang leading lady eh, na pag-aagawa ng magkapatid, ganyan. So, parang, ano ba to, may secret, pero behind the facet na siya ay suplada, baka nagbago lang siya na siya talaga ay mabait, ganyan. Tapos, magkakaroon ng redeeming factor pagdating sa dulo. Tapos, biglang, Ha, siya nga talaga yung ano, pumatay. Nakakalo. Although nahulaan ko ha, na posibilidad okay. na siya ang pumatay. Pero uh -oh. hindi ko in-expect na gano'n siya ka... Ano tawag Kadark. Ka mm -mm. Tsaka hindi mo nahulaan na silang dalawa kasi magkaaway. Uh -oh. <laughs> yung parang, di ba magkaaway itong dalawa? Yun, yun yung nagpa-dark sa akin lalo na, shocks, magkaaway sila pero nagsabuatan sila para kay Gustavo. Mm -hmm. Mm, mm. At ayun yeah. siya ng influenza. Yun yung medyo parang oh, oh, oh. nung nakita ko talaga, yun, parang dumbfounded ako na kasi si Margaret pwede niyang gawin yun eh. Pero siya yung oh, nag-influenza kay Margaret. Parang ba? si Margaret, si Margaret 'di ba nagbago na ang isip. Yes. Si ano kinuha niya at uh, sinigurado niyang hindi makikita yung fingerprints niya kasi ang hinawakan niya yung kamay ni Margaret. Yes. Uh, mhm. Mm nung, nung nung nag script reading kami, Maski si May Gun shock na shock na kayang gawin ng karakter niya yon. The oh. <laughs> what? <laughs> Buti own. si Tasha hindi niya pinatay ano, pero medyo muntik-muntikanan sa mga sabunutan moments. Oo, uh, oo. Uh, uh. Tsaka ano, uh, ang dami sana namin plano yung sabay sana silang mahuhulog somewhere tapos magpaparaya sana siya or si ang magpaparaya si Tasha na hindi na rin namin nagawa yon dahil mm -hmm. ito, oras. Pero bakit ano po? Kasi si Margaret kumbaga napagbayaran niya ang crime ano. Oh, oh, tama oh, ako oh. nakulong kulong po siya no. Tama ako. Nabaliw siya na so nakulong siya dun sa mental. Oo, oo, oh, oh, 'yun. Oo. Oh, oh. Pero ba't si Diana pinatay niyo sa ending? One, para na mga ipakita natin na, na crime does not pay. Paminsan-minsan it does, 'di ba katulad ni Attorney Boris, pero Um, baka kapag sunod-sunod ang mga shows natin about murder na nakakaligtas ang totoong killer eh oh, mat matay na. Oo. 'Yon. Tapos may justice din naman, 'di ba? Dahil itong si Louie, eh, ipinaghiganti niya si Margaret. Ewan ko kung alam mo na na may apat na ano 'yon? Yes, um. Uh... Apat, apat 'yung unplugger. Mm. -hmm. Yon. So parang finally si Louie na ang pinili nyo. Or alam nyo na na si Louie pero nilito nyo lang pati ang cast. No, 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 no. Ganito ang totoong nangyari diyan ha. Kunyari um script reading um, script reading, 'yung nag script reading kami, nag-present na kami nung apat na possible na mag-unplug. Kasi pa um, again, para lang magkaroon kami ng attorney Boris moment na sa dulo lang makikita kasi parang baka mm -hmm. nag expect na ang tao na ganun eh, 'yung attorney Boris moment na yeah. mayroong uh, another twist. So um, nung, nung nag-iisip kami ng attorney Boris na um, hindi naman talaga siya yung killer sa kabuuan kasi ang killer naman na talaga ay yung dalawa, parang maganda lang na meron ka pang kakaibang klaseng killer. So we, we had four, di ba nga si Louis, etc. Et, cetera, et cetera. before, the night before the script reading, uh, ang ang ano lang namin talaga ang ang mag-unplug lang talaga ay would you believe si Napoy. Oh! Si Napoy ang mag-unplug. At kasi siya ang may pinakamasakit na damdamin i-unplug ito. Di ba? Mm -hmm, siya, ang pinaka, mm -hmm. siya ang may pinakamoral dilema kapag in-unplug niya. Ito dahil mahal niya to eh. Tapos nanay nung anak niya, etc. Et Sabi ko, ay, ang ganda-ganda siya ang mag-unplug. Pero the night of the script reading, kung saan ipepresenta namin sa kanila yon hindi ako mapalagay. Talaga bang gagawin ko to kay ano kay Napoy? Ano magiging reaction ni Dingdong? Papayag kaya si Dingdong? Sabi ng ganon. Dahil mm -hmm. may na pinaprotektahan si Dingdong eh, di ba? Tapos habang nakahiga ako, ay, pwede rin pala si ano, si Beatrice. Kasi may ni Margaret kay Beatrice. Parang ganon. So siyempre magagalit din si Beatrice. Tapos, ah, uh, pwede rin si Cleope kasi anak-anakan niya tong si ano, si Margaret. Jen, Pwede rin si ano, pwede rin si Louis. So hindi ako mapalagay that night. So nag-usap-usap kami ng mga writers ko, gawa kayo ng similar scene, iba't ibang unplugger. Tapos ipepresent natin tomorrow. So during the ano, um, doon sa script reading nila, we, we ended with um, we ended with reveal na si Margaret at saka si Diana. So doon, shock na shock na sila. Tapos, yung aftermath nun, yung, uh, yung kwento na ni ni Christoph at saka ni Napoy tungkol kay Archie, di ba? Yung nakakaiyak din yun eh. Yes. Tapos, um, ang end lang talaga, ang end lang talaga is, um, si Diana nakaratay at si, hindi, hindi, yun, yung, yung si Aunt So, nung pre-present namin yun, gulat na gulat na sila dun sa si Diana pala ang killer at saka si Margaret, ganyan. Tapos, uh, sabi namin, oh, may ipapresent pa kami. O, oh, present namin si, si Beatrice. Oh my God! Ganyan sila, ang nag-unplug si Beatrice. Ganyan, ganyan, ganyan. Tapos sabi namin, wait, there's more. So, pinakita namin yung susunod pang slide. Si Napoy naman. Oh my God! Mag-, mag Kitang-kita ko si, si Ding Dong nagulat na ganyan. Tapos maski si Cleope, sabi ni Cleope, pati ako! Pati ako talaga pati ito so siya! Ganon. Tapos yung si Louie nga. Tapos dahil may apat, sabi ko, o sige, ganito gawin natin gimmick ha. Lahat kayo boboto. Iboto ninyo kung sino ang final, ang, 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 unplugger. So nagbutuhan kami lahat, including the some of the production na nandun, yung director, maski si Annette Gosson nandun. Bumoto so, din siya. Bumoto <laughs> din siya. Tapos, alam mo ba na after the botohan, binigay nila sa akin yung ano result. That night alam ko na um that ng ko eh na, nag ano kung ganyan. Um, pero maski yung production nung kukunan nila yon, hindi nila alam. Sinabi ko lang kung sino ang final unplugger. Kunyari bukas na ipapalabas ng finale. Sinabi ko lang dong Alban Alba ay no, itong killer natin para yun ang ikakabit sa final scene. Aha, aha. ka guarded yung secret na yun. Grabe, in fairness ha, eh, ang Royal Blood ang patunay na kaya naman palang walang mag -choo -choo ng mga lihim sa production. Oh. <laughs> yes. Kasi madalas hindi nakakaligtas, di ba? Imagine oh, oh, sa Encantadia lang na namatay si Kylie Padilla that eksena na lang, in-spoil pa prior, di ba? Pero ito ang yeah, walang nakaalam, walang oh, naitago. Oo, oh, oo, oh. oh, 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 oh. Di ba? Kaya nakakaaliw, nakaka-inspire talaga to ano, to write and to to mount uh, a show like this mhm mm pero what can you say of course about Rian Ramos i think while well, everyone was really well praised parang she was the bidang bida naman na si Rian pero medyo yeah. break out pa rin yung mga pangyayari kasi for her career na parang second wind niya to diba after um, taking a break um would you know na hindi namin sinadya na parang after Kinapoy siya na ang bida hindi namin siya sinadya Um ako alam ko lang na ambida ko si Napoy at para sa akin pantay-pantay yung tatlo magkakapatid. Yeah. For me dapat pantay-pantay sila. While writing it hindi ko alam ganun lumabas eh. Um, uh, siguro it started nung ano nung it's yung yung sympathy ko for her character it start, started nung na-reveal na nakunan na siya at pinatay yung boyfriend niya. Mhm. Mm it started there na her character is interesting na enough even before that kasi imagine siya ang may alagang ahas siya ang relihiyosang nakatingin di ba uh, -uh. uh ang ang, karakter namin sa kanya ano eh re chismosa na nakalimutan ng mga writers ko ngayon eh sabi ko lagi niyo nakakalimutang chismosa ang karakter ni Margaret meron siya dapat mga eksenang, ng kausap niya mga ang katulong at tinatanong niya kung ano nangyayari sa ibang bahay. Nakakalimutan niya yan. Pinapagalitan ko yung mga writers. Uh. Kasi ang ganda sana noon, di ba? Meron siyang ano, uh, interaction with the, ano, na nakikichisme siya kung ano nangyayari kay Beatrice, etc. Et, cetera, et cetera. well, anyway, ang color, although lahat naman sila colorful ang character, pero nung sinulat pala namin sa siya, nakahigit siya ng 5% o ng 10% mm -hmm. sa sa journey niya na, um ang laking bagay ng alopecia para mas lalong bumigat yung ano niya of course kuwang yeah. tuwa ako for the awards she has been getting. Hindi ko alam kung nakailan na siya. Meron ako nabasa, nakaapat na daw. So, wow. I, don't actually, I, don't know actually kung ilan mm -hmm. talaga. Yun. So, I'm happy for her na uh, she's getting awards for this. Na, nung nagkausap kami, ko, I don't know if I heard it right, na first niya na acting award ang sa Royal Blood. I, I, I'm not, again, I'm not so sure. Yun. Ang dali kasi namin i-infer as audience na baka naman si Nandjanya na ganon yung level. Kasi siya syempre nagbibida rin naman si Rian. Actually, puro mga bida nga itong he mga is, cast ng Royal Blood. So parang ang hirap na merong isang aangat, 'di ba? Pero uh -oh. Uh -oh. ang galing kasi yung characters pala po mismo ang nagdala din. Oo, oo, oo. Kasi kami sinusundan lang naman din namin ng character kung saan niya gustong pumunta, eh, parang uh -huh. gano. Mm -mm. Of course, eto na pupuntahan na natin, the currently airing. Widows mm -mm. War. Okay. Although wala pa kayong masyadong mare-reveal at makikwento kasi oo, nga ongoing na. pa, no? oo, di ba pwede? Pero oo, oo. actually, akala namin nung una ito ay book 2 ng Widow's Web. yung pala, it's an entirely different story but in the same universe. So, ano, paano naman po nagsimula ang Widow's War? Ang Widow's War, may nakong basic concept na uh, merong isang babae, merong nakawitness ng crime niya Uh, tapos sinabihan sa kanya um, lumapit sa kanya uh, uh, babae uh, uh, parang kill my ano kill my husband yun ang ano yun ang basic premise ko um, in fact uh, kaya kaya no naghanap ng ano kaya naghahan, nung naghanap ng a uh, concept for for uh, baya yun na binigay ko tapos nagustuhan naman nila so naghanap ng ano ng uh, ng pwedeng gumanap nung isa matik si Carla kasi katatapos ng stolen life at bonggang yeah. Bong pa rin si si Carla doon di ba tsaka ang ganda tapatan beya Carla di ba na nakasi mm -hmm. so pero ko nagustuhan nila binago ko lang na doon sa kwento ko nga kasi yung babaeng naka-witness, patayin mo yung husband ko tapos ang magiging twist, ang namatay, yung nagsabi, yung nag-uutos ah. ka. Ang mangyayari dito, eh, sabi ni Basil, I saw what you did. Para hindi kita isumbong, patayin mo ang asawa ko. And yet, ang namatay ay si Basil. So, di ba? Ganon. So, kailangan kasi Widow's War. Title din to ni, ito yung supposed to be part 2 ng Widow's Web. May title mm -hmm. na, may Widow's War. So, nung nabuo to, ah uh, since hindi to direct continuation, sabi ko kay Ken, Ken, pahiram na lang yung title mo. Oh, pumayag naman siya ipahiram yung title niya. Kaya naging mm -hmm. So yun, ah. nabuo Na ganun ang kwento na um, uh, panahon pa ng ano, panahon ng Royal Blood, nasa Bangkok kami, um, uh, kami, kami mga writers, kasama yung um, si Miss Annette, um, naging bisita namin yung ano, sabihin ko na nga, taga-view, ah uh, yung head din ng programming ng view ah uh, sabi niya ay, gustong gusto rin niya yung ano yung umeere pa din ng royal blood ng ingay-ingay ng royal blood sabi niya RJ how would you top that sabi niya ganon sabi I will have two murders sabi ko ganon so ito na uh... nga two murders yon yun lang ang mga trivia trivia lang mhm mm and ang galing kasi lahat umpisa pa lang ang dami ng panggulat dito sa Widow's War. Ako po kasi nung una, hindi ko pa masyadong maalala kasi di ba, hindi siya as fast as Royal Blood and Widow's Web na alam mo na agad na may mamamatay. Ano-ano yung mga motibo nila. Ito parang andami pa nakakubli. So, hindi mo pa malaman agad sino kaya ang possible na maging killer dito. Sino kaya ang pwedeng may, pwedeng gumanap. Ganyan, ganyan, ganyan. Tapos biglang reveal agad na si Sam ay ang aksidente namang nakapatay kay Paco, di ba? with a payong, di ba? Oo, no, oh, with a payong. Pero pinili, naka design talaga yun na na naka-reveal agad na siya ang killer kasi yun ang tatakbuhin oh, ng kwento. Diba? Kasi hindi ka makakapunta doon sa nag-aagawang widows kung buhay pa yung asawa ng isa. So, kailangan talagang patayin yung... Kailangan maging widow sila pareho. Uh, so kailangan ma-reveal agad na uh, Ang nakapatay dun sa isa Ay yung isang wife Accidentally Na na videohan Kaya pinapapatay yung isa Kaya lang Ang namatay yung husband So you have two widows Ang totoong mm -mm. Ang totoong murder mystery Is the death of Basil Kasi Hindi i-reveal kung sino Ang pumatay kay Basil uh -uh, So yun ang magiging hunt Oo uh -uh, Yun ang totoong murder mystery The death of Basil mm -mm. Pero sa kanila din, syempre may hunt pa din kung sino ang pumatay kay Paco. Yes, yes. mm -hmm. Tsaka um, ang ganda din na ano, pinagbintangan din talaga si Sam. Tapos apparently, siya pala talaga yung killer. <laughs> doon na windang ang ano, doon na windang ang audience. Unang-una, dahil, yun na nga, um, reveal agad na, na si Sam ang killer. Pero the same episode, ni-reveal na meron witness sa kanya tapos bukod doon ni rebuild din na may ipinapapatay so you have triple twist in one episode mm -hmm. that, it, that it is Sam who killed accidentally her husband that somebody witnessed it at pangatlo, binab- blackmail siya to murder some her best friend so you mm -hmm. have uh yon um, you're asking kung paano mo hihigitan ang past ano nyo. ito yon by having three twists in one episode. At madami pa kaming aabangan na ganyan. Madami, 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 madami. <laughs> <laughs> so, kailangan no. din talaga, Sir RJ, yung first two episodes na in-establish yung pagkakaibigan ni Carla yeah. at saka ni Bea kasi doon magkakaroon ng push and pull ang karakter yeah. ni Bea. Yes. Mm -mm, yeah. At saka maski naman si George, di ba, naaawa siya. Yeah. Nasampal yung kaibigan niya. Gulat nagulat gulat siya at nag-iisip siya kung paano niya lalapitan ay again push and pull pinul na naman siya uh, pinush na naman siya ni Ruth na magigante. Uh -oh. di ba? tapos ito rin naman si ano si si Sam uh, gusto niyang patayin dal masama pero maaalala na naman niya yung goodness ng kaibigan niya tapos bigagawin na naman kagagahan mag-aaway na naman sila so at ang ina kailangan kong patayin tong babaeng to kaya alam mababago na naman ang isip niya yung parang ganun so push and pull nga ang ginagawa namin Mm -hmm. And then, of course, I think by the time naman na lumabas ito, ay namatay na si Basil. Kasi as we record, mangyayari na siya tonight. No, bukas yung mangyayari. Ah, ano bukas ano? mangyayari. Ano Wednesday? Wednesday. Kailan mo ba ano? Kailan mo tayo i -ere? Baka po mga ano pa, in the next two weeks, ganon. Ah, okay, okay. You're so on. pwede na. Pwede na. Oh, nang Oo, oh, -ano. oh, oh. oh, oh. dahil ano, nag-preview na ako. Uh, tomorrow siya lalabas. Mm -hmm. So magugulat ang lahat. Pari. I hope. Pero alam naman na ng audience na mamamatay siya. Natatawa nga ako sa reaction ng tao. E dahil parang yung iba dahil nagagalingan sa acting ni Benjamin Alves. Sa sabihin, naku, huwag muna siyang patayin kasi ang galing-galing niya. Meron naman, ibig sabihin, meron naman iba na tagal na mamamatay ni Basil. Nakakainis siyang karakter. Eh. <laughs> so, but, uh, tactic niya po ba yun na tinitease niya na talaga sa abangan na ano? Tapos ang tagal pa bago mangyari. Yeah. Kasi ano aabangan ah, ng tao, 'di ba? Yeah. At saka alam na kasi namin na mangyayari siya eh. Pero mm -hmm. it's just a matter of when. Uh Oo, -oh. at saka how, 'di ba? Parang uh -oh. sino ba yung sa kanya? Parang gano'n. Kasi alam na rin naman na malalason. Uh Oo. -oh. Diba? Mhm. Mm By the time po kaya na mailabas 'to, may mga na-reveal na rin bang sikreto ni Basil? Ay. <laughs> abangan. Kasi siyempre, 'di ba? Ma'am ma I'm sure may ma ako nahuhula-hulaan ko na ng konti. kasi nga ang galing ni Ben sa pagkakagawa niya ng characterization ni Basil. Yes, yes, yes. Ma'am, mm -hmm. na sabi na ano na baka manalo siya next year, 'yung mga ganoong tipo. Yeah. Ang galing-galing niya. Mm -hmm. Sana, sana rin. Basta marami pang aabangan as in grabe, grabe, grabe. Uh, ang dami namin plano. Kanina lang nag-uusap kami ni Regine. Meron kaming gustong gawin na sana mangyari. Mm -hmm. Ilang Kating... weeks po ba nakaslate tumakbo ang Widow's War? Sixteen. Mm -hmm. Same with uh, Royal Blood. Uh Oo, -oh, sixteen. Pero uh, uh, nagre-request kami na sana maging twenty. Kasi para wala kaming maitapon ng mga eksena aha uh -huh. kasi sa ang daming sayang sa royal blood so oh, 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 at oh, oh, least oh, oh. sa Widow's War, magawa naman lahat <laughs> mm -hmm. hopefully siguro yung, okay. yung mga basics na lang sir RJ na mga yung mga pagbuo no? like of course napansin namin ang ganda ng mga apelido, mga tungkol sa bahay and yeah. then yeah. may dalawang bahay din naman talaga sa location oo yeah. uh -huh. uh -huh. uh -huh. um um we played on duality um para Uh, lahat ng characters may duality. Mm -hmm. uh, maski si, uh, yung pa, isa sa pinanggulat namin na noong una natatakot ako, yung, yung, uh, yung temper ni, ano, ni Sam, yung meron yeah. siya, okay, yun, parang, uh, uh, nung pre ko yon at ipapalabas na siya tomorrow kasi I preview the day before it. Eh. mm -hmm pinag-iisipan ko ipatanggal ko kaya tong eksenang to kasi parang natatakot ako na um, dumistansya ang ang tao na parang ano ba si tong protagonist na sinusundan namin eh ano ganyan eh sabi ko na i-reveal lang na itulak yung asawa niya <laughs> ang sa akin lang para ma-establish na one she will do anything and everything to protect her family yeah huh? na, na lahat naman tayo has a tendency to do that, diba? Tapos, two, meron nga siyang pitik. Mm -mm. Tapos, kapag na-embrace to ng tao, na na-embrace naman, we can be brave na sa characterization ng mga protagonist natin na hindi lang basta malinis ay malinis. Di ba parang gano'n? Na, yes. Na, na, na may layers ang mga characters. Di ba? Mm -mm. Actually, or... doon nga po ako na-surprise. Na parang, Paano kaya nila tatapusin 'to or isasa si Sam? Kasi hindi siya pure as a protagonist. Parang ako din naglaban din yung loob ko na ha, may pa, ending na ang killer. May ending na ako in mind but syempre I cannot tell you. Yeah, oo na. naman. Pero yes. mm -mm. um yung ending na yon so far wala pang gumagawa. Ah. Oh. Uh oo. -oh. So far mm -hmm. wala pang gumagawa. Kaya, excited din ako. And I don't want to preempt myself. Baka nga sa pagsasabi kong ito, maglalaro na sa isip nyo na, ay, hindi pa nagagawa? Ha, baka ganito yan. Yes. Pero at least, di ba, marami nang mababalyo-balyo na naman sa pag-isip. Uh -uh -uh. Kung ano uh -uh. talaga. Basta basta maganda ang ending ni Sam. Tsaka, okay. of course, ni George. Nakaka-excite kung paano yung mga makikita na naman, kung yung magbabate, mag-aaway, kung paano yung mga twists na aabangan yung mismong murder mystery this is ibang iba sa dalawang nauna kasi hindi lang siya basta murder mystery basta gano'n. mas mas yung design ng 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 investigation will be different will be totally different sa dalawang nauna sa tatlong nauna mm Hmm. hindi ko pa pwedeng ipas hindi ko yes. pwedeng dahil masisira siguro after a month pwedeng pwede pag may nagtanong na sa akin na ah kasi ganito ah kaya pala parang ganoon mm -hmm. after a month nako <laughs> so yan ang aabangan natin pero ang isa pa lang observation lang Sir RJ na question din, no? Ang ganda na nag-include kayo ng parang gothic feel. Parang medyo yeah. Sya na vendetta-ish din siya na may yeah. mga... Oo. Oh. Uh, oh. Oh, um, right from the start, um, nung nasa ano pa lang kami, nasa, nasa Bangkok pa lang kami, um, umeere pa lang ang Royal Blood uh, nung tinatanong ako kung ano ang next na murder mystery ko sabi ko it needs to be gothic para iba ang look kaya ano um kaya uh, ang ang idea ko pa nga dyan, sana hindi ganun kabongga ang bahay eh dapat medyo deteriorating na ang bahay at uh, dapat ang kwento dating mayaman na naghihirap na para deteriorating ang bahay ganun sana ang idea ko That's why I have also the character of um of Rebecca. As ang una sanang eksena ni Rebecca na pinaplano ko is nakadamit pang asal pero baliw. Parang yung sa great expect great expectation ni um ni um ano nito? <laughs> ni Char, uh, yeah. Charles Dickens. Mm -hmm. Pero doon si Miss Havisham, yung nabaliw dahil hindi siya pinakasalan ng ano niya, So, maski characters nagde-deteriorate, -de yun sana ang plano ko. Kaya lang, syempre, kapag na naiiba-iba rin. So, gothic. Mm -hmm. Sabi ko, o dapat meron tayo dito yung ano, yung um, mga crows na tumutuno, uh, mga ibon na ganyan, naglalakad in the middle of the night na may kandila. Tapos, overflowing ang gown na puti na nasunod naman doon sa opening. Uh Oo, -oh. uh -oh, yun gothic lang talaga siya sir RJ. hindi naman siya lavendetta levels na mayroong magmumulto ganyan or parang, abangan charot ano parang so far wala parang parang wala nga yun mm -hmm. meron ba bakit hindi kami pwede maglagay ng multo <laughs> okay <laughs> okay pero abangan oo oh, abangan abangan oo oh, oh, oh. pero mm -hmm. yun ang reason yeah may reason kung bakit walang multo ang question ko pala sir RJ, ano ang reaction ni Bea nung nalaman niya na ganito yung role na baliban sa murder mystery, yung hindi pure dahil merong nangyari. Alam mo, walang ano, walang walang qualms si Bea. Tuwa-tuwa ako sa kanya. Wala siyang qualms. Um, wala siyang issue maski dun sa uh, yung anger management ng karakter niya, wala siyang issue. Wala uh, wala siyang magiging issue, doon siya, siya ang nakatulak because it is on the, ano uh, nasa concept yun eh. Nasa concept, yeah. paper yung mapapatay niya si Paco. Uh, tanggap niya lahat. When she read the pilot uh, script, nagmeeting kami, nagpatawag siya ng meeting, we had a dinner. Ang ano lang niya, ang sabi lang niya, magdagdag tayo ng eksena about the friendship para yun talaga ang tungtungan nung, nung buong show. Kailangan, sabi niya, kailangan matibay ang friendship namin. Yun, mm -hmm. yun lang ang comment niya. Tapos, um, uh, sa kinomend niya nga kami nung pagkabasa niya ng pilot. Sabi niya, nagulat ako dun sa sex party. Hindi ko ine-expect yun. Sabi niya gano'n. <laughs> <laughs> well, marami rin namang nagulat. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh, oh. Kasi mahal na mahal nila si Paco, di ba? Yes. The Arater ni Paco, di ba? mm -hmm. Yun. Si Carla naman as George. Parang because oh. it's medyo counter-bida-ish, diba? Pero meron din. Naka, ako, nagsisympathize din ako sa kanya. Mm, -mm. Marami pang mangyayari na um, um, na marirealize nila. Na, nagugulat ngarin rin ako dun sa reaction nila na kontrabida-ish eh. Dahil pareho naman silang bida. Pareho silang bida kontrabida. Yeah. Kung silang pareho silang capable maging mabait, pareho silang maging um, ah uh, capable maging uh coat bad uh, pareho silang capable to do anything because of their family nagugulat ako na parang sa ano point out na kontra kontra bida at hindi si si Sam pero as we go along ito uh, papasok na kapag namatay kapag namatay si Basil highlight na to ni ano ni George ni George uh oo -oh, highlight mm -hmm. na to mm -hmm. ning Very exciting. So, yan pa, mga aabangan. At saka ano, um, may mga twist pa kami na ang, um, basta, um, sa, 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 kwento ni George at saka sa kwento ni Basil, merong isang twist na nakakatuwa pag lumabas. Ah. Nako, mm -hmm. nako, nako. I'm sure mag-iisip na naman ng mga tao <laughs> pag ano, ano. Pero of course, last is Miss Jean Garcia pala as Aurora. Well praised. Uh, oh, yeah um yun, yung character niya um ako kasi ako yung kind ng writer na uh, eto balik lang ako doon sa no balik lang ako doon sa Royal Blood um doon sa Royal Blood bigla nagpatawag ng meeting si Ding Dong uh, with the cast um uh, and with the creatives dahil hindi daw nila alam kung saan pupunta ang kwento. Gusto nilang malaman kung sino ang killer para malaman nila ang atake nila. Sabi namin hindi hindi namin talaga pwedeng i-reveal kung sino ang killer. You can ask anything about your character. Uh, sasagutin namin kayo except for who killed Gustavo. Pumayag naman sila. So, itong si ano, 'tong si Christoph, um yung character ko ano mangyayari? Ako yung tipo ng character, uh, ako yung tipo ng writer na hindi ko na hindi ko naman pinagplanuhan pero ayoko mapahiya. <laughs> so mag iimbento ako na, ah, ganito mangyayari sa'yo. Si Archie, ganyan, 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 ganyan. So, ay, so, oh, talaga nakakaawa naman. Tapos sasabihin ni, ano, ni Emil, ako ano karakter ko? Ito, paniniwalain na na ang anak ni Cleope ay si Margaret pero ikaw pala ang totoong anak kasi isa kang ano uh, royalist lahat 'yon ah. <laughs> so ganun din si ano ganun din si Jean um Uh, ano daw nagpapatawag daw ng Zoom meeting si Jean about her character. So, kunyari kung bukas 'yon, tonight nag-prepare talaga ako dahil ayoko mapahiya. So, uh, 'yung iba kasama sa plano pero meron ako mga dinagdag doon na uh, hindi kasama sa plano para lang matuwa siya at natuwa naman siya at tinanggap niya at uh, lahat naman ng ginagawa namin at lahat ng pag-usapan namin 'yun ang nasa 'yun ang nasa script. Mhm. Mm siya no nag dumalaw ako sa taping naka four weeks na silang nababasa talagang uh, malapit na ang take, ang take niya no nakita niya ako umalis siya sa ano niya para lang sabihin sa akin RJ oh, ang ganda-ganda ng script every week ang daming nangyayari ganyan ganyan so, Miss Jean tape na po <laughs> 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 Mhm mm so kakatuwa kakatuwa pero kasi yung mga types of shows na ganito, ito yung mga kailangan planuhin, pero mahirap din siyang planuhin kasi kailangan may, may pagka-spontaneous din, di ba? Yes, yes, yes. Yes, yes, I agree with you. Mm -hmm. Yun. Kasi kahit uh, kaming audience, nagugulat talaga sa mga biglang pasabog. Mm-mm, mm-mm, mm Yun. So hopefully, mag uh, magtuloy-tuloy. Yun. Ang hirap pala Sir RJ magtanong kapag ka ang show ay hindi patapos, ano? oh, oh, <laughs> pa tapos, ano? Oo, oh, Kasi ang dami. Ang hirap din sumagot for you, I'm sure. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Dahil natatakot ako na kapag sinabi ko to, lilikot ang utak ninyo at baka ma-hit ninyo yung, uh, yung twist na iniisip namin, di ba? Yes. So, ah, so, uh, uh, tanungin mo ulit ako after the show. Oo. Uh, Mukhang after the show, yung buong-buo talaga, no? Pero... Uh, Of course Sir RJ after widow swear ba you planning or do you have something in mind Anak Karenina na may murder or any suspense kasi parang ang hindi naman hindi pa namin nakikita is yung mga yung mga hindi naman sobrang mayayamang pamilya. Tsaka sabi nga ni ano, sabi nga ni ni Cheryl ano ni Cheryl Chingsi na parang ang yaman-yaman ng tong pamilya. Ito Pa paano pa yung kasunod? Saka sabi ko outer space. <laughs> Yan sabi nga rin papaano naman daw yung ano yung uh, murder sa sa middle class yung parang gano'n. so mm -hmm. who knows? Who something knows? that you might explore uh, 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 mm -hmm. uh, I will I will I will explore that possibility yes and then yeah. of course your message sir RJ to the fans of suspense siya sa lahat na sumapota mula pa Vendetta hanggang ngayon Widow war narito pa rin Siyempre, ano um um taos-pusong pasasalamat talagang nakakataba ng puso um uh, pag, pag na, uh, because of the ratings nakakataba ng puso talaga um yung mga comments uh, talagang puring-puri ang show sinasabi na ito ang show na walang tapon lahat ng lahat ng cast magagaling lahat ng characters maganda nakakataba ng puso because yun naman talaga ang ina namin uh, na maibigay yon at nakakatuwa na na-appreciate siya. Um, it's hard work. It's hard work. My mind is working all the time. Uh, sa pag-iisip, katulad ka kanina, meron ako naisip, I have to inform Regine Alba, my, um, my uh, partner, uh, as a showrunner, o oh, eto ito pwede natin gawin, pwede natin kunin tong ganito uh, to play this, ano, ganto ganto uh, sabi niya, sige, sige, gagawa natin ng paraan. So, my mind is working all the time. Uh, ang haba-haba ng list ko dito sa cellphone ko kasi when I watch, when I watch, uh, kunyari sa YouTube, at nababasa ko yung comments, ko, ay, oo nga, no, wala pa kami explanation about that. So, we have to address that in sa mga future na, na scripting. Para sarado, para uh, uh, ayokong matapos ang show, tapos may ang daming loopholes, or or may loophole kasi sa Widow's Web at saka sa Royal Blood happily walang sinasabi ang tao na nagkaroon yeah. kami ng loophole di ba so yeah. my mind is working all the time para lang walang loopholes mm -hmm. at mahirap siya <laughs> so yun ang mga aabangan pa naming lahat uh -oh, kung paano din magsasara Again, thank you, thank you, thank you so much sa iyo, Jim P, for for giving me this opportunity to explain how we mount um murder mysteries um uh pinaghandaan ko to so that maging one entertaining, two informative ang ating pag-uusap, di ba? Um three, I want to thank yung uh, yung listeners mo, yung audience mo because of the support It's really heartwarming the support na binibigay simula Widow's Web kasi pataas pataas ang ang cumulative or average ratings niya um ang ang yes. is high higher than Widow's Web itong Widow's Wars so far is uh, higher than Royal Blood kaya nakakatuwa Congratulations natin... Sir RJ Thank you so much thank mm -hmm. you so much um nakakakilig nakakakilig ang ano ang ang pagko-congratulate mo dahil uh, pat on the back, di ba? And I'm yeah. sure ang dami pong tuwang-tuwa talaga at hanggang ngayon subay kasi so far sa lahat ng mga friends ko na hahausap, we were we are all hooked. Ah, and baby. waiting. Na parang, lahat sila sinasabi talaga na, ay, ang ganda naman nga nitong widow swar. Ganyan. Ang daming nag-aabang. Tapos, ngayon, iba back to back mo pa with pulang araw. So, yeah, bongga. Bye. Diba? Yeah. Yeah. Mhm. Mm thank you, thank you, thank you. Pero hindi dito nagtatapos ang chikahan namin ni Sir RJ for this episode. Yes, but siyempre 'di ba kasi nga hindi usually ang unang tinatanong natin ay ang background or kung saan nagsimula ang writing career ng mga creatives na ating guest. So siyempre pagdating kasi kay Sir RJ, hindi pwedeng one question lang. kailangan one episode dahil ito talaga yung mga shows na, sorry for the word, ha? Kinalakihan, in-enjoy. <laughs> okay lang sa akin, okay lang sa akin yan. Kaya ano, sinasabi ko, classics talaga. Kasi ito yung mga nauna talaga na GMA Prime wouldn't be GMA Prime or Afternoon Prime kung hindi dahil sa mga shows na to. So, excited ako kasi mag-uusap pa kami ulit ni Sir RJ uh -huh. sa next episode. But for the meantime, of course, Sir RJ, invite them to watch Widow's War. Um, ayun. Uh, please, panoorin nyo, patuloy nyo panoorin ng Widow's War kasi ang dami-dami namin plano talaga. Every day, nanganganak na nanganganak ang mga magagandang ideas at eksena sa utak ko na hopefully mailabas ko lahat sa show para mas lalo kayong matuwa. Ah, uh, maraming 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 salamat sa suporta ninyo. Um, roller coaster siya. Nakakatuwa kapag mataas ang ratings mo. Of course, there are days na uh, kapag walang pasabog kasi hindi naman hindi naman pwedeng everyday ka may pasabog. Kailangan mag-react sila sa pasabog. So kapag uh, kapag hindi pasabog day, hindi ganoon katasang ang ratings, mataas pa rin. Pero not as high kapag may mga pasabog kami. So, roller coaster siya pero it's a it's a wonderful ride sa roller coaster na 'yon. And I want you to ride with me with this roller coaster ride called Widow's War. Yan 8:50 PM po 'no every ah, yeah. Monday at, to at, Friday. At saka siyempre, uh, unahin nyo na ang ang, ang pulang araw para kombong-kombo siya ta pagkatapos ng Widow's War, of course, asawa ng asawa ng asawa ko na ang taas din ng rating. Yes. Congratulations. Parang ito isa to sa mga ano, no? Kung baga, trio magandang ng magandang combo talaga ng GMA Prime. Lalo na bagong GMA Prime pala, no? Dahil this year lang yun, ba Oo. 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 Nako, Thank you so much, Sir RJ. And abangan nyo ang episode naming next about the classics and the beginnings uh, uh, uh. of GMA drama, di ba? So... Ay, ay, Jimpe, I enjoyed talking with you, ha? Ako, salamat din What? po, Sir RJ. Ako din. Imagine na, imagine na ka two hours tayo, oh. Correct! Hindi ko na rin in-expect na gulat na lang din ako. Pero, ayun, thank you so much, Sir RJ. Thank At salamat you. sa ating mga listeners. Let's rewind to the past and live the present here on Rewind by Everyone. And God bless us all. Thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye.